우리를 구원해 주신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. Salamat po sa Diyos na iniligtas kami. 죄 가운데 태어나 죄를 물 먹듯이 먹고 마시던 이 불쌍한 사람들을 사랑해 주신 것을 감사드립니다. Nagpapasalamat kami na minamahal mo kami na gumagawa ng maraming kasalanan sa aming buhay. 구원받은 이후에도 이 세상에 고아처럼 버려두지 아니하시고 하나님의 몸된 교회 안에서 신앙생활할 수 있도록 인도해 주심도 감사드립니다. Nagpapasalamat po kami dahil ginagabayan niyo po kami pagkatapos ng ating kaligtasan, hindi niyo pinabayaan po kami at tulungan niyo po kami palagi. 또 주일을 맞이하여 마닐라 중앙교회 형제자매님들과 또 이무수교회 형제자매님들 하나님 말씀 앞에 불러 모아 주신 것을 감사드립니다. Nagpapasalamat kami na tinatawag nyo yung mga brothers at sisters ng Manila Central Church at Imus Church upang makinig ng salita ng Diyos. 또 우리 경기 광주 교회가 또 이무수 교회를 후원할 수 있도록 허락해 주시고 또 귀한 자리에 함께하게 해주신 것도 감사를 드립니다. Nagpapasalamat kami na ipinahintulot nyo na yung 경기 광주 Church ay magsasuffer sa Imus Church at tutulungan sila. 필리핀에 세워진 수많은 교회들, 수많은 선교원들이 하나님 말씀에 더욱 굳게 서기를 하나님 앞에 간절히 기도합니다. At hinihingi namin na upang maitatag yung buong Philippine Life World Mission sa Philippines upang ipangaral ang Ebanghelyo. 또 오늘 이 가운데 함께 하신 모든 분들의 마음 속에도 하나님 말씀이 풍성하게 역사해 주시기를 하나님께 부탁을 드립니다. At hinihingi namin na kikilos po kayo sa puso ng mga listeners upang makakaunawa. 또 이 시간 참여하지 못하신 분들 또 다음 주에는 꼭 함께 모여서 말씀을 배울 수 있도록 인도해 주시옵소서. At kung may mga hindi nakakadalo ngayon pagkakataon, pakiusap, hayaan mo upang makakadalo po sila sa susunod na pagkakataon. 또 어려운 경제 사정 속에 어려운 가운데 하나님을 섬기며 살아가고 있는 수많은 성도들의 삶 또한 하나님의 말씀으로 위로해 주시기를 부탁드립니다. At pakiusap, kabayan nyo yung mga mahirap at may problema at kahirapan sa kanilang buhay, pakiusap, ingatan nyo po sila sa pamagitan ng salita ng Diyos. 그리고 우리 마닐라 중앙교회가 필리핀의 중심 교회로서 더욱 그 역할을 잘 감당할 수 있도록 도와주시기를 기도합니다. At pakiusap, tulungan nyo, Manila Central Church, bilang isang Central Church sa Philippines, pakiusap, gamitin mo yung iglesia na ito para sa iyong mission. 오늘 모든 시간의 시종을 전능하신 하나님께 의지하면서 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Inaasahan po namin kayo ng lahat ng oras na ito, idinadalangin namin ito sa pangalan ni Hesus Kristo. 아멘. Amen. 자, 우리 신약 성경 고린도 후서 13장 5절을 찾겠습니다. Tingnan po natin, ikalawang Korinto, chapter 5. 고린도 후서 13장 5절입니다. Ikalawang Korinto, chapter 13. Verse 5. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Ikalawang Korinto, chapter 13, verse 5. Okay. 너희가 Basahin po natin ng 믿음에 sabay-sabay. 3, 있는가 2, 너희 자신을 1. Siyasatin 시험하고 ninyo 너희 ang 자신을 iyong mga sarili 확정하라. kung kayo'y 예수 nasa 그리스도께서 너희 안에 pananampalataya. 계신 Subukin 줄을 ninyo 너희가 ang iyong 스스로 mga 알지 sarili. 못하느냐. Hindi ba ninyo 그렇지 nalalaman 않으면 na si 너희가 Hesus Kristo ay 버려온 nasa 자니라. inyo maliban kayo'y mabigo sa pagsubok? 네. 저희들은 하나님께서 작정하신 역사의 마지막 때를 살아가고 있습니다. Nabubuhay po tayo sa huling panahon bago dumating si Hesus Kristo. 이 세상에 일어나는 모든 문제의 원인은 죄입니다. Yung problema na nangyayari sa mundong ito, yung dahilan nito ay yung kasalanan. 정치가 잘못된 것이 아니고 사회가 잘못된 것이 아니고 인간들의 범죄가
이 세상의 가장 큰 문제인 겁니다. Yung politician ay hindi problema at yung society ay hindi problema pa rin. Yung pinaka-problema sa ating buhay ang ating kasalanan. 멸망이 가는 이 세상에서 유일한 해결책은 하나님이시고 하나님의 말씀이시고 우리 예수님의 보혈인 겁니다. Yung tanging solution sa ating buhay ay yung si Jesu Cristo at yung dugo ni Jesus at ang Diyos na sa Biblia. 그런 의미에서 이 가운데 오늘 이 자리에 모인 우리 모두는 하나님의 해결책 안에 모여 있다라고 말씀드려도 무방하겠습니다. Pero nandito po kayong lahat ay naligtas at nilutas mo yung problema ng kasalanan kaya kayo ay nasa yung biyaya ng Diyos. 이 역사의 마지막 시대에 구원받은 모든 형제자매님들 또 하나님의 살아계심을 아는 모든 분들은 그 삶이 하나님 말씀에 붙잡혀 있어야 됩니다. Kaya yung mga lahat ng naligtas, yung naligtas sa pamagitan ng dugo ni Jesu Cristo, dapat ang kanilang buhay ay magbabago. 그래서 오늘은 지난 주간에도 전도 집회가 있었고 또 처음 오신 분들도 계실 것 같아서 신앙생활이 무엇인지에 대해서 말씀을 한번 드려보려고 합니다. Dahil nakaroon po kayo ng Grand Bible Seminar, kaya may mga newcomers pa rin, kaya mag-explain po ako sa iyo ano po ang pamumuhay Kristiyano. 자, 먼저 구원의 세 가지 단계, 구원의 세 가지 측면을 먼저 생각을 한번 해보겠습니다. Kaya pag-isipan po natin tungkol sa three stage of salvation. 화면을 한번 보시죠. tingnan po natin sa screen. 마가복음 4장 26절로 29절에 보면 Kung titingnan nyo sa Marko chapter 4 verse 26 to 29, 또 가라사대 하나님의 나라는 사람의 씨를 땅에 뿌림과 같으니 저가 밤낮 자고 깨고 하는 중에 씨가 나서 자라되 그 어떻게 된 것을 알지 못하느니라. 땅이 스스로 열매를 맺되 처음에는 싹이요 다음에는 이삭이요 그 다음에는 이삭의 충실한 곡식이라. 열매가 익으면 곧 낫을 대나니 이는 추수 때가 이르렀음이니라. sabi po dito, sinabi niya, ang kaharian ng Diyos ay gaya ng isang taong nakahasik ng binhi sa lupa at natutulog at pumabangon siya sa gabi at araw, sumisibol at lumalaki ang binhi na hindi niya nalalaman kung paano ang lupa mismo ang napapasibol sa halaman ng una ng ang usbong saka ang uhay, pagkatapos ay ang uhay na tihik sa butil, ngunit kapag hinog na ang bunga, agad niyang kinukuha ang karit, sapagkat dumating na ang pag-aani. 예, 우리 예수님께서 말씀하시기를 한 영혼이 구원받는 것을 씨가 나오는 것으로 표현을 하셨죠. Kaya sinabi ni Yesu Cristo, kapag ipatiwanag niya yung kaligtasan ng isang tao, ito ay kagaya ng sumisibol at lumaki ang binhi. 씨가 나면 처음에는 싹이고 다음에는 이삭이고 그 다음에는 곡식인 겁니다. Kung sumisibol at lumalaki ang binhi, ang una ang usbong at iskalawa ay uhay at sa huli, ito ay sa pagiging butil. 그래서 이것을 구원의 3단계라고 말씀을 드릴 수가 Kaya 있겠습니다. tinatawag natin ito yung three stage of salvation. 구원의 3단계인데요. Tatlong antas ng kaligtasan. 첫 번째는 영혼 구원입니다. Una sa lahat, yung spiritual salvation. 따라해 보시죠. 영혼 구원. Okay, pakiusa sabihin mo, spiritual salvation. 영혼 구원을 받지 못하면 천국에 갈 수가 없습니다. Kung hindi ka naligtas sa iyong spirito, hindi ka makakapunta sa langit. 이 세상에 태어난 모든 사람은 반드시 영혼의 구원을 받아야 됩니다. Yung lahat ng tao na ipinanganak sa mundong ito, dapat maligtas po siya at magkaroon po siya ng kaligtasan ng kanyang espiritu. 왜냐하면 아담의 범죄로 말미암아 세상에 있는 모든 사람들은 태어나면서부터 범죄자인 상태로 태어났기 때문입니다. Dahil yung lahat ng lahi ni Adam at Eva, sila ay pinanganak bilang isang makasalanan. 베드로전서 1장 8절로 9절에 보면 이런 구절이 있습니다. Kung titingnan nyo, unang Timothy chapter 1 verse 8 to 9,
예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라. Sabi po dito, hindi nyo siya nakita, gayon may iyong iibig, bagamat ngayon ay hindi nyo siya nakikita, gayon may inyong sinampalatayanan, at kayo'y nagagalak na may galak na hindi may paliwanag at puspos ng kalwalatian na inyong tinatanggap ang bunga ng iyong pananampalataya, ang kaligtasan ng iyong mga kaluluwa. 하나님이 살아계신 것을 믿는 것만으로는 천국에 갈 수가 없습니다. Yung sa pagitan ng pananampalataya tungkol sa Diyos lamang, hindi makakapunta siya sa langit. 성경이 하나님의 말씀인 것을 믿는 것만으로는 천국에 가기가 어렵겠죠. Yung pananampalataya sa tungkol sa yung Biblia ay totoo, hindi yun lamang hindi makakapunta sa langit. 우리에게는 완전한 믿음이 필요합니다. Kailangan yung pananampalataya na perfecto. 우리가 하나님의 살아계심도 믿어야 되고 성경에 기록되어 있는 모든 내용들이 사실인 것도 우리가 믿어야 되는 겁니다. Dapat maniwala ka ang Diyos ay mabubuhay at yung Biblia ay katotohanan. 그리고 그 믿음의 최종적인 종착제는 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받는 것입니다. At yung resulta ng pananampalataya nito ay yung pananampalataya tungkol sa kaligtasan, yung kaligtasan ng yung mga kaluluwa. 예수님께서도 말씀하시기를 마태복음 7장 22절에 나더러 주여 주여 하는 자마다 다 천국에 들어갈 것이 아니요 라고 말씀을 하셨습니다. Sinasabi sa Biblia, sinabi ni Yesu Kristo, yung kahit maraming tao ay humarap sa akin at sabi niya, Panginoon, Panginoon, hindi ba napopresya kami sa iyong pangalan? Yung mga tao, kahit sinabi nila ng ganyan, hindi nakakapunta po sila sa langit. 예수님을 주님이라고 부르는 것이 구원이 아니라 진정으로 그 영혼 속에 예수님을 통해서 죄가 영원히 용서됐다라는 것을 또 믿고 이해하는 것이 구원을 받은 것입니다. Kahit sinabi nila, Panginoon, Panginoon, hindi sa pagitan nito na sila ay naligtas, kundi sa pagitan ng yung makaunawa tungkol sa ginawa ni Yesu Kristo, yung ebanghelyo, ano ang ginawa niya para sa kanilang kasalanan. 그리고 두 번째는 생활구원, 성품구원입니다. At yung ikalawa ay sanctification, yung kaligtasan ng ating buhay. 두 번째는 생활구원은 천국 가는 여부를 결정한 것이 아니죠. Yung sanctification ay hindi tungkol sa yung kung makapunta ka o hindi makapunta ka sa langit. 하나님의 자녀로 태어났으면 생활 속에서 구원받은 그리스도인다운 삶의 변화가 필요합니다. Kailangan yung pagbabago ng iyong buhay pagkatapos ng iyong kaligtasan kung kayo ay naligtas na. 생활의 변화는 마음으로부터 시작이 되는 Yung 겁니다. pagbabago ng iyong buhay ay nagsimula sa pagitan ng iyong puso. 구원을 받을 때 성령께서 우리 마음속에 들어오십니다. Kung kayo ay naligtas na, yung banal na espiritu ay pumasok sa iyong puso. 그리고 구원받은 이후에 하나님 말씀을 계속 배우다 보면 우리 속에 계시는 성령께서 우리의 마음을 변화시켜 주는 겁니다. At kung makinig po kayo ng salita ng Diyos ulit-ulit pagkatapos ng iyong kaligtasan, binabago ng banal na espiritu ang iyong puso sa iyong buhay. 마음이 바뀌면 말이 바뀌고 말이 바뀌면 삶이 바뀌게 되는 겁니다. Kung nabago ang iyong puso, ang iyong buhay ay magpabago at iyong salita din ay magpabago. 그래서 바울 사도도 빌립보서 2장 12절에 보면 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루어 가라고 권고하고 계십니다. Kaya sinabi ni Apostol Pablo ayon po sa Philippians chapter 2 verse 12, sabi po dito, kundi higit ngayon na ako'y hindi nyo kasama ay isagawa ninyo ang iyong sariling kaligtasan na may takot at pangingin. 여기서 말씀하시는 구원은 영혼의 구원을 말하는 것이 아니죠. Yung kaligtasan dito ay hindi tumutukoy sa kaligtasan ng iyong espiritu. 영혼의 구원은 과거 완료형이고 생활의 구원은 현재 진행형인 겁니다. Yung kaligtasan ng iyong espiritu ay tapos na, natupad na, pero yung kaligtasan ng iyong buhay ay dapat tumutuloy. 신앙생활을 잘한다라는 것은 마음이 예수님을 닮아가는 것이고 말과 행동이
예수님을 닮아가는 것을 의미하는 겁니다. Yung mabuting buhay Kristiyano, ito ay magiging katulad ni Hesus Kristo at yung katawan at yung salita ay katulad ni Hesus Kristo. 하나님의 말씀도 영혼을 구원받게 하는 말씀이 있고 신앙생활을 위해서 필요한 말씀이 있는 겁니다. Sa Biblia, meron pong dalawang uri. May mga salita tungkol sa iyong kaligtasan ng iyong espiritu at may mga salita para sa iyong kaligtasan ng iyong buhay. 우리가 지금 배우고 있는 말씀도 생활을 구원하기 위해서 삶의 예수님을 닮아가기 위한 말씀을 배우고 있는 겁니다. Kaya yung mga salita na nakikinig po kayo tuwing linggo, ito ay salita para sa iyong kaligtasan ng iyong buhay. 자, 그러면 신앙생활에 있어서 반드시 삶의 변화, 생활 구원을 이루어야 하는 이유를 몇 가지 말씀드리겠습니다. Kaya ipapaliwanag ko ang dahilan kung bakit kailangan magkaroon ng pagbabago sa buhay Kristiyano. 첫 번째, 우리를 구원해 주신 목적이기 때문입니다. Una sa lahat, dahil ito ang layunin kung bakit tayo ay iniligtas. 두 번째, 성경을 우리에게 주신 목적이기 때문에 그렇습니다. Ikalawa, dahil ito ang layunin kung bakit ibinigay ang Biblia. 세 번째, 생활 구원이 필요한 이유는 하나님께 쓰임 받기 위한 전제 조건이기 때문에 그렇습니다. Ikatlo, yung kung bakit kailangan yung kaligtasan ng ating buhay ay dahil ito ang pangunahing condition upang magamit ng Panginoon. 네 번째는 다른 사람을 변화시키기 위해서는 내가 먼저 변화되어야 되기 때문에 그렇습니다. Ikaapat, dahil ito ang pangunahing condition upang makapagpabago ng ibang tao. 생활 구원에 있어서 습관이 굉장히 중요한데 생활 구원과 습관의 연관성에 대해서 생각을 한번 해봅시다. Para sa kaligtasan ng ating buhay, sobrang importante ang ating gawi, ang ating sanay. Kaya ipapaliwanag ko ang ugnayan ng kaligtasan sa pamumuhay at ng mga gawi. 습관의 중요성을 마음에 새기시면 삶이 편안해집니다. Kung itanim mo sa puso ang kahalagahan ng mga gawi, sobrang maganda. 두 번째, 우리의 행동 중에 90% 이상이 습관을 따라 움직입니다. Ikatlawa, mahigit 90% ng ating mga kilos ay naayon sa ating mga gawi. 세 번째, 습관의 틀을 바꿔야지만 삶의 모양이 바뀌어집니다. At kapag nabago ang hulahan ng gawi, mababago rin ang anyo ng buhay. 습관은 그대로 수용할 수 있는 영역이 아니라 변화시킬 수 있는 창조적인 영역입니다. Ang gawi ay hindi larangang dapat tanggapin lamang, kundi larangang maaring baguhin, isang makihain bahagi ng buhay. 우리는 죄를 짓는데 익숙한 사람들이죠. Tayo ay karamihan na nakakasala po sa mundong ito sa ating buhay. 구원받은 그리스도인들은 신앙생활의 습관을 길러야 됩니다. Kaya kailangan yung gawi upang ibago ang ating buhay. 꾸준하게 말씀을 들으시고요. Dapat makinig po tayo araw-araw. 습관적으로 교제를 참석하셔야 되고 Dapat umattend po kayo sa tuwing fellowship. 봉사하고 전도하는 것이 습관이 되어야 됩니다. Dapat maglingkod po tayo at mag-serve po tayo sa isa't isa sa pagitan ng ating gawi. 그것이 바로 생활 구원인 겁니다. Ito ay kaligtasan ng ating buhay. 좋은 습관을 들여야 하는 영역에 대해서 잠깐 생각해 봅시다. Tingnan po natin mga larangang dapat sanain sa mabubuting gawi. 첫 번째, 개인 경건 생활의 습관이 필요합니다. Una sa lahat, ang gawin ng personal na buhay na makadiyos ay kailangan. 죄 짓고 사는 삶이 아니고 경건하게 신앙생활하는 습관을 길러야 됩니다. Hindi dapat yung buhay na may kasalanan, kundi dapat may mga buhay na kagaya ng Diyos. 두 번째, 순종하는 습관을 길러야 됩니다. At kailangan ang gawin ng pagsunod. 세 번째는 용서하는 습관이 필요합니다. At ikatlo, kailangan ang gawin ng pagpapatawad. 네 번째, 감사의 습관이 필요하죠. At ikaapat, ang gawin ng pasasalamat din ay kailangan. 다섯 번째, 섬기는 습관이 필요합니다. At ikalima, ang gawin ng paglilingkod din ay kailangan. 여섯 번째, 전도하는 것과 기도하는 것이 습관이 돼야 되겠죠. At ikaanim, ang gawin ng ebanghelyo at pananalangin ay kailangan. 일곱 번째, 하나님께서 우리와 함께 하신다라는 것을 이렇게 인식하는 그런 습관이 필요합니다. At ikapito, ang gawin ng Emmanuel, yung pamumuhay na kasama ang Diyos palagi, dapat tandaan natin ito palagi.
하나님이 함께 하신다는 걸 모르면 신앙생활이 힘들 수 있습니다. Kung nakalimutan mo, ang Diyos ay kasama sa iyong buhay, medyo mahirap ang iyong buhay Kristiyano. 하나님이 함께 하신다라는 것이 실제로 믿어져야지만 신앙생활이 하나님 앞에 감사하는 마음으로 변화가 됩니다. Dapat tandaan mo at manampalataya po kayo sa yung talata na siya ay kasama sa iyong buhay palagi. 그리고 신앙생활은 열심히 하는 거고 성실하게 하는 것입니다. At yung pamuhay Kristiyano, dapat may ang gawin ng pagsisikap at kasikapan sa pagtatrabaho. 말씀도 열심히 배우셔야 되고요. Dapat makinig po kayo ng maigi 봉사도 열심히 해야 되고 at dapat magsumikap po kayo para sa serbisyo. 그리고 성도들의 간증도 열심히 들어야 At 됩니다. dapat makinig po kayo ng maigi ng testimony ng mga brothers at sisters. 그리스도인들이 게으른 모습은 사실은 하나님과 어울리지 않습니다. Kung kayo ay maging tamad, hindi ito karapat-dapat sa harap ng Diyos. 그리고 구원받은 성도들도 적절하게 휴식하는 습관도 필요합니다. At kailangan din ang gawin ng pamamahinga. 모든 사람은 그 체력에 한계가 있습니다. Yung lahat ng tao may limitation ng ang kanilang yung kakayahan ng kanilang katawan. 그래서 신체적인 휴식도 필요하고 마음의 휴식도 필요한 겁니다. Kaya kailangan talaga yung pagpahinga sa iyong katawan at pagpahinga ng iyong puso pa rin. 구원받은 그리스도인들은 진정한 휴식이 어디에서 올까요? Saan galing yung tunay na papahinga bilang isang Kristiyano? 우리 그리스도인들은 하나님 말씀을 듣는 것이 휴식이고 기도하는 것이 휴식이고 하나님의 교회 안에 참여하는 것이 진정한 휴식인 겁니다. Para sa Kristiyano, yung pakikinig ng salita ng Diyos at manalangin sa Diyos at makaroon po kayo ng pakikisama sa mga brothers at sisters, ito pala ay tunay na papapahinga. 그리고 열 번째는 건강 관리의 습관이 필요하겠죠. At ikasampu, ang gawin ng kapangalaga sa kalusugan din ay kailangan. 이런 좋은 습관들이 몸에 익숙해지는 것이 신앙생활이고 생활 구원에 해당된다고 말씀드릴 수가 Kaya 있겠습니다. maging adjust po kayo sa mga gawin na ito pala ay kaligtasan ng ang iyong buhay. 게으름에서 파생된 잘못된 습관들도 있습니다. Pero may mga maling gawin na bunga ng katamaran. 이 습관은 마귀가 우리에게 가르친 습관이고 세상에서 잘못 배운 습관들이겠죠. Siyempre ito ay galing sa demonyo at siyempre ito ay galing sa yung makasamahan sa mundong ito. 게으름은 하나님이 주신 습관이 아닙니다. Hindi ito mula sa Diyos. 마귀를 닮은 Ito 습관이겠죠. ay katulad ng demonyo. 이런 잘못된 습관들을 버려야지만 신앙생활이 좋은 습관으로 우리가 삶이 변화될 수 있습니다. Dapat alisin mo yung ganitong maling gawi para makaroon po kayo ng mabuting gawi sa harap ng Diyos. 자, 잘못된 습관 중에 첫 번째는 다음으로 내일로 미루는 습관이죠. Yung maling gawi, una sa lawat, ang gawin na papaliban, ang ugaling maging nagsasabi na mamaya na o bukas na lang. 두 번째는 편한 것만 선택하고 수고스럽고 불편한 것을 싫어하는 습관을 우린 조심해야 됩니다. Dapat mangingat po tayo yung ikalawa, ang gawin ng pagpigil ng madali at komportableng bagay, ngunit iniwasan ang mahirap at hindi maging hawa. 사탄 마귀가 임금이 된 세상 속에서 우리 그리스도인들이 편할 수가 없습니다. Sa katunayan, yung demonyo ay nakahari sa mundong ito, kaya imposible maging komportable sa mundong ito bilang isang Kristiyano. 신앙생활을 제대로 하려면 여러 가지로 불편하고 여러 가지로 어려움이 있을 수밖에 없습니다. Kung gusto mo maging mabuting Kristiyano, dapat maging yung uncomfortable at may mga maraming kahirapan na kaguluhan sa mundong ito. 우리는 신앙생활 속에 어려움을 겪을 때 이것이 내가 구원받은 증거구나 하고 하나님께 감사하고 하나님께 영광을 돌려야 됩니다. Kaya kapag naranasan mo yung mga kahirapan na kaguluhan sa iyong buhay Kristiyano, dapat maramdaman mo na ito pala ay ebidensya na naligtas po ako. Kaya dapat magpasalamat po kayo sa Diyos at dapat bigyan mo ang Diyos ng kaluwalhatian. 그리고 세 번째는 시작은 화려했으나 마무리가 야무지지 못하다.
마무리가 부족한 경우가 있습니다. At minsan, ang gawin ng may mga gawin ng magandang simula, ngunit hindi kayang tapusin ng maayos. 우리 구원받은 성도들은 시작도 좋아야 되고요. Yung, 과정도 좋아야 되고 결과도 좋아야 됩니다. yung mga naligtas na Kristiyano, dapat maganda yung ang ating pasimula at ang ating proseso din ay dapat maganda at ang ating resulta, yung huli din ay dapat maayos at maganda. 여기 이제 구원받은 지 얼마 안 된 분들은 신앙생활을 열심히 해야 되겠다라고 결심을 하셔야 되고요. Siyempre, yung mga bagong ligtas, dapat magkaroon po kayo ng pagnanais upang magsikap po kayo sa iyong pamumuhay Kristiyano. 5년 차에서 10년 차 되시는 분들은 혹시 내가 처음 구원받았을 때보다 게을러지지 않았나 자기를 살펴야 됩니다. At yung mga 5 years at 10 years na nakalipas, yung pagkatapos ng kaligtasan mo, dapat suriin mo ang iyong buhay kung ako ay nagiging tamat kaysa sa unang umpisa ko. 그리고 10년 이상 되신 분들은 주님 오실 날에 가까웠으니까 네, 신앙생활의 마무리를 성실하게 잘 해야 되겠다 이렇게 마음을 먹어야 됩니다. At yung mga natanda sa pamuhay Kristiyano, more than 10 years, dapat isipin mo, dahil malapit na yung ikalawang pagdating ni Yesu Kristo, dapat ayusin ko ang ating pamuhay Kristiyano hanggang sa huli. 그 네 번째는 교만하고 그 마음이 둔해서 배우려는 자세, 겸손한 어떤 의지가 없는 것은 잘못된 습관이겠죠. At yung ang gawin ng kayabangan at katigasan ng ulo, walang kababahang loob at paknasa na matuto. Ito ay maling anyo at maling ugali. 여기 계신 모든 분들은 구원받은 그 날부터 하나님 앞에 가는 그 날까지 계속해서 배우려는 자세를 항상 잊지 말아야 됩니다. Kaya yung lahat ng nandito, mula simula hanggang sa katapusan ng iyong buhay, dapat matuto po kayo palagi araw-araw. 교만한 것이 마귀한테 배운 습관이고요. Yung magiging mayabang, ito ay yung ugali mula sa demonyo. 뭔가 배워야 되겠다라는 마음이 없는 사람은 이미 잘못된 습관을 갖고 있는 겁니다. Kung wala kang pangnanais upang matuto, ito ay mali na. Yung ugali na nyo ay mali na kung wala po kayong pangnanais. 그리고 다섯 번째는 시기하고 판단하는 습관을 우리가 버려야 됩니다. At yung ikalima, ang gawin ng padidibukho at madaling paghatol sa iba, dapat alisin mo ito sa iyong buhay. 미움이나 시기나 질투나 판단하는 것, 불평하는 것은 하나님께로부터 배운 것이 아닙니다. Yung mga galit, yung pood, yung paghatol sa iba, ito ay hindi mula sa Diyos. 이 모든 건 죄고요. Itong lahat ay kasalanan 마귀에게 배운 거고 at ito ay mula sa demonyo. 세상에서 우리가 배운 겁니다. Ito ay mula sa libutan. 이런 잘못된 습관을 벗어나야지만 신앙생활의 올바른 습관을 우리가 익힐 수가 있습니다. Kaya kung alisin mo yung ganitong maling gawi, ang iyong buhay Kristiyano ay magbabago. 이건 넘어갑시다. 그리고 세 번째는 몸의 구원입니다. At ikatulo, yung glorification, yung kaligtasan ng iyong katawan. 로마서 8장 23절에 이런 구절이 있죠. Sinasabi sa Romans chapter 8 verse 23, sabi po dito, 같이 읽어보겠습니다. basahin po natin ng sabay-sabay, 3, 2, 1. At 이뿐 hindi 아니라 lamang sa 또한 우리 곧 likha, 성령의 kundi 처음 pati naman tayo na 열매를 nagloon mga 맺은 unang 받은 bunga ng 우리까지도 Espiritu, na tayo 속으로 naman 탄식하여 양자될 dumaraming din 것, sa 곧 ating 우리 mga 몸의 sarili, 구속을 sa 기다리느니라. misding paghihintay ng pagkukukob, ang pagtubos sa ating katawan. 네, 영혼의 구원을 받은 사람은 반드시 몸의 부활을 경험하게 될 겁니다. Yung mga naligtas na nakaranas ng kaligtasan ng kanilang espiritu, makakaranas po siya ng kaligtasan ng kanilang katawan pa rin. 예수님의 사랑, 십자가의 보혈이 마음이 믿어질 때 성령께서 우리 마음속에 들어오십니다. Kapag naniniwala po kayo sa ebanghelyo, yung banal na espiritu ay pumasok sa iyong puso. 그리고 한 번 들어오신 성령은 우리 영혼 속에 영원히 내주하십니다. At yung banal na espiritu na pumasok sa iyong puso ay mananatili sa iyong puso magpakailanman. 예수님께서 공중에 재림하실 때에 우리 속에 있는 성령으로 말미암아 우리가 예수님처럼 변화가 되는 겁니다. Kaya kapag ikalawang pagdating ni Yesu Kristo, dahil sa banal na espiritu na ating puso, tayo ay magiging mabago. Ang ating katawan ay mababago dahil sa ating espiritu.
이거를 몸의 구속, 몸의 부활, 몸의 구원이라고 말을 하는 겁니다. Tinatawag natin ito, yung pagtubo sa ating katawan, yung kaligtasan ng ating katawan, at tinatawag natin ito, muling pagkabuhay. 고린도전서 15장 49절에도요. 여기도 함께 읽읍시다. Basahin po natin ng sabay-sabay. Unang Korinto chapter 15 verse 49, 3, 2, 1. At 우리가 kung 흙에 paanong 속한 자의 taklayin natin ang 형상을 larawan 입은 ng 것 taong 같이 mula sa 또한 alabo, 하늘에 속한 tatalagin 자의 din natin ang 형상을 larawan 입으리라. ng taong makalangit. 흙에 속한 자의 형상은 우리가 지금 입고 있는 육체를 말하는 거고요. Yung paanong taklayin natin ang larawan ng taong mula sa alabog, ito ay tumutukoy sa ating katawan ngayon. 하늘에 속한 자의 형상은 예수님을 닮은 부활한 모습을 의미하는 겁니다. Yung larawan ng taong makalangit, ito ay yung katawan sa langit, kagaya ni Hesus Kristo. 구원받은 성도들은 반드시 예수님처럼 부활할 겁니다. Yung mga banal na naligtas, sila ay mabubuhay ulit sa langit. 예수님처럼 변화가 되는 겁니다. Ang kanilang katawan ay magbabago, kagaya ni Hesus Kristo. 예수님은 완벽하고 아름다운 모습을 가지고 계시죠. Nakakaroon po siya ng yung perfecto at banal na katawan. 그래서 못생긴 사람은 꼭 구원을 받아야 됩니다. Kaya yung mga pangit na tao, dapat maligtas po siya. 그리고 키가 작은 사람도 꼭 구원을 받으셔야 At yung 되고요. mga mababa din, dapat maligtas siya. 그리고 몸이 아픈 사람도 반드시 구원을 At yung 받으셔야 mga may 됩니다. sakit, dapat maligtas siya. 그리고 가난하신 분들 꼭 구원을 받으셔야 Yung mga 되고요. mahirap din, dapat maligtas. 예수님이 공중에 재림하시면 우리의 모든 삶이 역전이 될 겁니다. Kapag dumating si Hesus Kristo sa mundong ito ulit, ang ating lahat ng buhay ay magbabago. 영혼의 구원을 받은 사람들은 힘들고 어려워도 부활이 있을 거니까 조금만 참고 기다리시면 됩니다. Kaya yung mga naligtas, kahit medyo mahirap sa iyong buhay, dapat maghintay po kayo at iisin mo ang iyong kahirapan dahil may ibang buhay. 자, 그리고 남은 시간에는 신앙 생활이 무엇인지에 대해서 한번 말씀을 드리겠습니다. At yung natitirang oras, ipapaliwanag ko tungkol sa pamuhay Kristiyano. 피곤하시죠? Pagod po ba kayo? 아니 저 하품하는 분들이 계셔가지고 May mga inaantok ngayon. 예. 잠깐 옆에 계신 분들 어깨 좀 주물러 주시죠. Massage sa iyong tabi. Mag-massage. 괜찮아요. 괜찮아요. 예. 목도 이렇게 움직이시고 Paki-stretch yung ulo. 예. 어깨도 좀 이렇게 돌려보시고요. Stretching yung balikat. 귀를 꼭꼭 이렇게 좀 눌러보세요. Yung tainga din, massage. po 세게. kayo. 예, 아프신 분들은 지금 피곤한 겁니다. 지금. Kung habang massage po kayo sa iyong tainga, kung may sakit po kayo, medyo hindi maganda ang iyong katawan. 저는 여기 많이 아프네요. Masakit ako. 네. 자, 다시 Okay, 시작하겠습니다. simula po tayo ulit. 자, 신앙 생활은 정말 중요합니다. Yung pamuhay Kristiyano ay sobrang importante. 사실 죄 짓고 살던 저희들이 하나님께로부터 배운 신앙 생활을 할 수 있다라는 것이 기적과도 같은 겁니다. Sa katunayan, yung may ganitong buhay pagkatapos ng ating kaligtasan, dahil dati tayo ay isang makasalanan pero tayo ay maging mabuti, sa katunayan ito ay kagaya ng himala ng Diyos, yung miracle ng Diyos. 저도 목사이기 전에 형제이기 때문에 구원받은 이후에 신앙 생활이라는 걸 해보니까 이 세상에서 제일 즐겁고 행복한 게 신앙 생활이었습니다. Kaya bago ako naging pastor, ako din ay isang brother. Kaya pagkatapos ng aking kaligtasan, yung pinakamasayang bahagay sa ating buhay ay pamuhay Kristiyano. 우리가 어렸을 때 갖고 놀았던 장난감이나 게임들을 나이가 들면 하지 않습니다. Yung online game at yung mga bahagay na naglalaro po kayo kapag kayo ay bata pa, sa katunayan kapag lumago po kayo na, hindi mag-enjoy po kayo sa pagitan ng ganitong toy. 왜냐하면 어렸을 때 갖고 놀았던 장난감들은 유치하기 때문입니다. Dahil yung mga toy, ito ay para sa bata lang. 구원받은 이후에도 구원받기 전에 내가 좋아했던 모든 것들이 유치하게 느껴지고
하찮은 장난감처럼 느껴져야 신앙생활을 잘할 수 있습니다. Kaya pagkatapos ng iyong kaligtasan pa din, yung mga dating buhay, dapat maramdaman mo, ito pala ay maling bagay, ito pala ay walang kabuluhan. Dapat maramdaman mo para magkaroon po kayo ng panibagong buhay Kristiyano. 그리고 구원받은 성도들은 구원받은 것만으로 만족을 해서는 안 되겠죠. At yung mga ligtas na Kristiyano, sa katunayan, hindi sapat yung kaligtasan ng Espiritu lamang. 죄 짓고 살던 삶을 뒤로 하셔야 되고요. Dapat alisin mo yung mga buhay bago kayo naligtas. 우리 예수님께서 가르쳐 주신 삶 속에서 연습하는 것이 진정한 행복임을 우리가 알아야 됩니다. Dapat malaman po ninyo, tunay na kasiyahan mula sa yung training na ibinigay ng Diyos para sa atin. 그래서 지금부터 간단하게 말씀을 드릴 테니까 신앙생활에 이런 영역이 있다는 걸 우리가 이해하고 매일매일 연습을 했으면 좋겠습니다. Kaya ipaliwanag ko na simple po ano ang pamumuhay Kristiyano sa yung bahagi-bahagi. Kaya pakiusap, isipin mo, ito pala ay pamumuhay Kristiyano. 자, 이 자동차가 한 대 있죠. Meron pong isang kotse, 자동차에는 바퀴가 4개가 at 있습니다. meron pong apat na yung tire sa kotse. 자, 이거를 신앙생활의 4대 요소라고 얘기를 합니다. Tinatawag natin ito yung apat na elemento ng ating pamuhay Kristiyano. 말씀 생활, Buhay ng salita, 기도 생활, buhay ng panalangin, 교제 생활, buhay ng pagkikisama, 전도 at 생활. yung buhay na evangelismo. 이 네 가지가 삶 속에서 우리가 평생을 훈련을 해야 될 항목입니다. Kaya yung apat na bagay na ito ay pinaka-importante sa ating pamuhay Kristiyano. Dapat magsasanay po kayo araw-araw. 이걸 좀 풀어서 말씀을 Sa 드리겠습니다. ipaliwanag ko, isa't isa. 첫 번째, 하나님의 은혜에 보답하는 생활이 신앙생활입니다. Una sa lahat, yung pamuhay bilang tugon sa biyaya ng Diyos. Ito pala ay ang ating pamuhay Kristiyano. 우리가 이걸 알아야 됩니다. Dapat malaman po ito. 우리는 하나님의 은혜를 갚을 수가 Sa 없습니다. katunayan, imposible isukuli sa Panginoon sa lahat ng kabutihan sa akin. 왜냐하면 하나님의 사랑이 우리 인간이 갚을 수 없는 엄청난 위대한 것이기 때문에 그렇습니다. Dahil yung pag-ibig ng Diyos ay sobrang dakila, kaya hindi isusukuli po natin sa Kanya. 우리는 하나님의 은혜를 갚기 위해서가 아니라 그 은혜를 보답하기 위해서 살아야 되는 겁니다. Kaya hindi upang isukuli yung perfecto sa Kanyang kabutihan, kundi para isukuli kahit konti para sa Kanya. Dapat mabuhay po kayo para sa ito. 자, 시편 116편 12절을 같이 읽읍시다. Awit chapter 116 verse 12, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ano ang 여호와께서 aking 내게 isusukli 주신 sa 모든 Panginoon sa lahat 은혜를 niyang 무엇으로 kabutihan sa akin? 보답하고 자, 우리는 하나님께로부터 받은 은혜를 보답하는 마음으로 생활하는 겁니다. Dapat ganito sa iyong buhay Kristiyano, paano isusukuli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? 내 것을 희생하는 것이 아니고요. Hindi yung sacrifice mo ang iyong mga bagay, 하나님께서 주신 모든 것이 은혜이니까 그 dahil- 은혜를 보답하는 게 신앙생활인 겁니다. dahil yung lahat ng meron po kayo ay ibinigay niya sa atin. Kaya dapat isukuli po natin sa Kanya sa pangitan ng ating buhay. 동영상을 하나 보겠습니다. Okay, manood po natin ito.
그리고 신앙 생활의 두 번째 모습은 생명의 말씀을 사모하는 생활입니다. At ikalawa, yung pamumuhay Kristiyano dapat yung magiging pamumuhay na labis na nangnanais sa salita ng buhay. 베드로전서 2장 2절도 함께 Basahin po 읽어보겠습니다. natin ng sabay-sabay, ikalawang Petro chapter 2 verse 2, 3, 2, 1. 갓난 아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이니라. 구원을 받았다는 얘기는 이제 막 태어난 거니까요. Kung naligtas po kayo, ibig sabihin kayo ay ipinanganak na muli. 갓난 아이들은 신령한 엄마 젖을 사모합니다. Kaya ng yung mga sanggol na bagong silang ay mitihin ninyo. 여러분들이 정말로 구원을 받았다면 하나님의 말씀을 사모하게 되실 겁니다. Kaya kung kayo ay naligtas na, magkaroon po kayo ng pagnanais patungo sa salita ng Diyos. 구원을 받은 사람은 하나님 말씀을 읽고 싶습니다. Yung mga ligtas na Kristiyano, gusto nila basahin yung salita ng Diyos palagi. 구원받은 그리스도인들은 하나님 말씀을 배우고 싶습니다. Yung mga ligtas na Kristiyano, gusto nila matuto ng salita ng Diyos. 하나님 말씀이 꿀송이처럼 달게 느껴지고요. Naramdaman po nila yung salita ng Diyos ay kagaya ng honey. 하나님의 말씀이 내 삶의 모든 해결 책임을 우리가 깨닫게 됩니다. At makakaunawa po kayo na yung salita ng Diyos pala ay solution ng ating pamumuhay Kristiyano. 그리고 하나님의 말씀은 죄를 예방하는 일종의 약과도 같습니다. At yung salita ng Diyos ay kagaya ng gamot upang lumaban sa tukso ni Satanas. 그리고 하나님 말씀은 모든 죄를 해결해 주는 사실은 해결책이기도 하고요. At yung salita ng Diyos ay solution sa lahat ng kahirapan. 여기 앉아 계신 모든 분들 하나님 말씀을 사모하십시오. Pakiusap, nandito po kayong lahat, pakiusap, magkaroon po kayo ng pagnanais tungo sa salita ng Diyos. 하나님을 사랑하는 것은 하나님의 말씀을 사랑하는 Ang 것입니다. mahalin ang Diyos, ito pala ay mahalin ang salita ng Diyos. 구원을 받았다는 그리스도인들이 구원받는 것은 좋아하지만 하나님 말씀을 배우는 것, 읽는 것 이런 걸 싫어하는 것은 사실은 이해할 수가 없습니다. Sa katunayan, masamang bagay kung isang tao ay naligtas na kaya matutuwa po siya, pero kung ayaw nila makinig at magpasa ng salita ng Diyos, ito ay masamang bagay. 그리고 하나님 말씀이 지루하게 느껴지고 말씀이 잘 안 읽혀지고 귀에 잘 안 들어올 때는 분명히 그 삶 속에 죄가 들어왔기 때문에 그런 겁니다. Kaya kung ayaw mo talaga makinig ng salita ng Diyos, ayaw mong basahin ng salita ng Diyos, ibig sabihin, may mga problema at kasalanan sa iyong buhay. 내가 신앙생활을 잘하고 있냐고 못하고 있냐 내 스스로 얼마든지 알 수 있습니다. Kaya, paano nalaman po natin kung mabuti ba o masama ang aking pamumuhay Kristiyano? Madaling makaunawa po kayo sa pangitan ng iyong puso. 하나님의 말씀에 대한 내 태도가 내 마음의 상태가 바로 내 신앙생활의 어떤 그 상태를 나타내는 겁니다. Kaya yung ugali sa harap ng salita ng Diyos, ito ay tumutukoy yung condition sa harap ng Diyos bilang isang Kristiyano. 여기 이 제비들을 보십시오. Tingnan mo yung mga ipon. 자, 그리고 이런 얘기가 있습니다. 출산 직후에는 초유를 꼭 먹여야 된다. Sabi po dito, pagkainin ng gatas ng ina agad pagkatapos ng panganganak. 특히 출산 후에 24시간 내에 나오는 엄마의 초유를 먹는 신생아들이 평생을 건강하게 사는 겁니다. Lalo na sa loob ng unang 24 hours matapos manganganak, yun ay sobrang importante. Kung kainin nila yung gatas ng nanay sa panahon na to, sila ay magiging malusog. 24시간 안에 나오는 초유는 다른 때 나오는 초유보다 영양가가 10배는 더 많습니다. Yung gatas mula sa nanay pagkatapos ng manganganak 24 hours matapos ay mas 10 beses na mas maraming sangkap na patlaban sa sakit kumpara sa karaniwang gatas na ina. 그리고 엄마는 자기가 낳은 아들을 자기 생명보다 더 사랑합니다. At yung mga nanay, minahal nila ang kanilang sanggol kaysa sa kanyang sarili. 그래서 그 초유 속에는 영양가뿐만이 아니라 옥시토신이라고 불리우는 특별한 사랑의 호르몬이 가득 들어 있습니다. Kaya yung unang gatas may oxytocin. Ito ay hormone ng pag-ibig. 그렇기 때문에 구원받은 그리스도인들 특히 1년 동안
구원받은 그 날부터 1년 동안 하나님 말씀이 초유와도 같을 겁니다. Kaya yung mga bagong ligtas mula ngayon hanggang sa 1 year, yung ay yung salita ng unang gatas. Kaya ito ay sobrang importante. 그래서 그 구원받은 이후에 그 구원받고 시작되는 그 신앙생활 속에 하나님 말씀이 그 사람에게 굉장히 중요한 의미를 가지고 있는 겁니다. Kaya para sa kanila, yung salita sa unang panahon, ito ay sobrang importante para sa kanilang pamumuhay Kristiyano. 시편 81편 10절에도 내 입을 넓게 열라라는 말씀이 있습니다. Ayon po sa Awit chapter 81 verse 10, sabi po dito, buksan mo ng maluwag ang iyong bibig. 그러면 하나님께서 채워 주신답니다. At ito'y aking pupunuin. 엄마의 마음이죠. Ito ay puso ng nanay. 구원받은 여러분들을 향한 하나님의 마음이 이와 같습니다. Ito ay puso ng Diyos para sa iyo. 입을 넓게 열으셔야 돼요. Kaya dapat buksan mo ang iyong bibig na maluwag. 이 입이 아니죠. Hindi yung ito, mouth lang. 이 입을 잘못 열면 냄새 납니다. Kung buksan mo ang iyong bibig, sa iyong katawan, may masamang amoy. 우리 그리스도인들은 우리 마음을 넓게 열어야 됩니다. Dapat buksan mo ang iyong puso. 그리고 신앙생활은 하나님 말씀에 순종하는 생활이 바로 신앙생활입니다. At yung pamumuhay Kristiyano ay pamumuhay na masunurin sa salita ng Diyos. 순종한다라는 말, 복종한다라는 말이 구원받은 성도들에게 굉장히 중요한 단어입니다. Yung pagsunod, ito ay sobrang importante para sa liksas na Kristiyano. 여러분들 말씀을 배우실 때에 내가 이 말씀을 순종해야 되겠다 이런 자세로 배우셔야 돼요. Kaya habang makikinig po kayo ng salita ng Diyos, dapat iniisip mo na ako ay sumunod sa salita ng Diyos. Dapat ganitong puso na magkaroon po kayo. 그리고 혹시 내 생각과 말씀이 다르다 하더라도 하나님 말씀에 복종해야 되겠다 이런 마음을 가지셔야 돼요. Dapat magkaroon po kayo ng puso na kahit makaiba ang aking opinion sa salita ng Diyos, dapat sumunod po ako sa Kanya. Dapat magkaroon po kayo ng ganitong puso. 저도 청년 때 구원을 받았습니다. Ako din ay naligtas sa kabataan. 청년 때 배웠던 하나님 말씀 중에서 가장 기억에 남는 단어가 바로 순종입니다. Yung salita sa panahon na to na natututo ako, yung pinakatandahan kahit hanggang ngayon ay wikang salita na pagsunod. 우리는 하나님 말씀에 순종합니다. Dapat sumunod po tayo sa salita ng Diyos. 우리는 하나님의 몸된 교회에 순종하고요. Dapat sumunod po tayo sa iglesia na katawan ni Jesus. 그리고 우리는 모든 상황에 순종합니다. Dapat sumunod po tayo sa lahat ng condition at sitwasyon. 그리고 우리 모든 사람들에게 순종하게 해야 Dapat 되겠죠. sumunod po tayo sa lahat ng tao pa rin. 그런 순종하는 삶이 어떻게 가능하게 되겠냐? Paano makasunod po tayo palagi? 하나님 말씀에 순종하는 것이 습관이 돼야 됩니다. Dapat ito ay magiging ang iyong nakasanayan. 하나님 말씀하십니다. Sinabi ng Diyos, 순종이 제사보다 ang 낫다. pagsunod ay mas mabuti kaysa alay. 제사는 열심히 살아가는 걸 의미하죠. Yung alay ay pagsusumikap. 열심히 사는 것보다 순종하는 게 훨씬 더 우선인 Kaya 겁니다. sa pagsusumikap, yung pagsunod ay mas una. 여러분들 아무리 열심히 살아도 순종하지 않는 사람은 하나님은 쓰기가 불편하십니다. Kaya kahit magsusumikap po kayo palagi, pero kung hindi ka sumunod sa salita ng Diyos, medyo mahirap gamitin niya ang iyong buhay. 하지만 게으른 사람도 순종하면 나중 열심히 신앙생활할 수 있게 됩니다. Pero kahit yung mga isang tao na tama, kung sumunod po siya sa salita ng Diyos, gagamitin ng Diyos ang kanyang buhay. 자, 하나님의 은혜에 감사하고 하나님의 은혜를 보답해야 되겠다 이런 마음 가지신 분들은 이렇게 생각하면 됩니다. Yung mga may pangnanais upang sumunod sa salita ng Diyos, dapat isipin mo ng ganitong bagay. 나는 배운 모든 말씀을 순종을 하겠다. Susunod po ako ng lahat ng salita na sinabi niya sa atin. 나 순종하는 삶을 배워가겠다. Gusto ko matuto sa pamumuhay Kristiyano tungkol sa pasunod. 우리 신약성경 히브리서 4장을 한번 찾겠습니다. Tingnan po natin Hebrews, 5장입니다. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5, 8절, verse 8, 8절 9절 verse 8 hanggang 9. 같이 읽어보죠. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1.
그가 아들이시라도 받으신 고난으로 순종을 배워서 온전하게 되었은즉 자기를 순종하는 모든 자에게 영원한 구원의 근원이 되시고. 이 놀라운 구절이 여기 기록이 되어 있죠. 예수님은 하나님이시죠. Si Jesus ay ang Diyos mismo. 하지만 예수님은 육신을 입고 세상에 오신 겁니다. Pero siya ay dumating sa mundong ito bilang isang tao. 연약한 육체를 입고 오셨기 때문에 순종을 배우셔야 됐던 Kaya 겁니다. nakaroon po siya ng yung mahinang katawan, kaya dapat matuto siya ng pagsunod. 예수님은 우리와 똑같이 육신을 입고 세상을 살으셨습니다. Nabubuhay siya bilang isang tao kagaya natin. 예수님도 순종을 배웠다고 기록이 되어 Kaya sabi po 있잖아요. dito, siya ay natuto ng pagsunod. 구원받은 저와 여러분들도 하나님의 자녀이기 때문에 신앙 생활 속에서 순종을 배워야 되는 겁니다. Kaya ikaw at ako, yung bilang isang Kristiyano, dapat matuto po tayo ng pagsunod sa ating pamumuhay Kristiyano. 특히 교회 봉사하는 임원들 잘 들어보십시오. Lalo na yung mga leader sa iglesia, dapat makinig po kayo ng maigi. 열심히 생활하는 거 중요합니다. Siyempre, pagsusumikap sa iyong buhay din ay 열심히 importante. 전도하는 거 중요하죠. Mag-evangelize ka, yun din ay importante. 하지만 그것보다 우선순위는 순종인 겁니다. Pero mas mauna ay pagsunod. 교회 봉사하는 모든 분들 Yung lahat ng paglilingkod sa 하나님 iglesia, 말씀에 순종하는 것이 열심보다 우선인 거예요. yung pinaka-importante ay pagsunod sa salita ng Diyos. 순종하지 못하는 사람은 신앙생활을 오랫동안 하기가 어려울 겁니다. Sa katunayan, kung sumuway ka sa salita ng Diyos, hindi madali magpatuloy ang ng iyong pamumuhay Kristiyano. 신앙생활에 성장하고 있다는 증거는 내가 얼마만큼 하나님과 하나님의 교회에 순종하고 있냐 이것으로 결정이 될 겁니다. Yung ebidensya na lumalago po kayo sa pananampalataya, ito ay sa pagitan ng pagsunod sa iyong buhay. 그리고 신앙생활은 주님의 몸된 교회 안에서 생활하는 것이 신앙생활입니다. At yung pamumuhay Kristiyano ay mananatili sa iglesia katawan ng Panginoon. 우리 요한복음 15장 3절 4절에 굉장히 중요한 성경 구절이 있습니다. Nandito, may sobrang importanteng talata. 여기도 함께 읽읍시다. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. 너희는 Kayo'y 내가 malinis 일러준 na sa 말로 pagitan ng 이미 salita na aking sinabi sa 깨끗하였으니 inyo. 내 안에 Kayo'y 거하라 manatili sa 나도 akin 너희 at 안에 ako'y sa 거하리라. inyo. Kaya 가지가 ng sama na 포도나무에 hindi 붙어 mapubunga 있지 mabuhat 아니하면 sa 절로 kanyang 과실을 sarili, 맺을 수 없음 maliban 같이 nakagabi sa puno, 너희도 내 안에 gayon 있지 din naman 아니하면 kayo, 그러하리라. maliban kayo'y manatili sa akin. 내 안에 거하라고 말씀하셨죠. Manatili kayo sa akin. 자, 이게 무슨 의미냐면 Ano po yung ibig sabihin? 예수님이 이 교회의 머리 되십니다. Si Jesus ay ulo ng iglesia. 구원받은 모든 성도들은 바로 교회에 소속이 되는 겁니다. At yung lahat ng ligtas na Kristiyano ay nasa loob ng katawan niya. 구원받은 모든 성도들은 한 몸이고요. Kaya yung lahat ng Kristiyano ay katawan 거기에 머리가 바로 예수님이신 at yung 겁니다. ulo nito ay si Jesus 내 Cristo. 안에 거하라는 얘기는 Manatili kayo sa akin, ibig sabihin, 구원받은 그리스도인들 안에 거하라는 의미인 거예요. tumutukoy sa manatili sa iglesia, yung mga Kristiyano. 몸된 교회 안에서 살아가는 것이 바로 신앙생활인 겁니다. Kaya mabubuhay sa katawan ni Jesus Cristo, ito ay pananatili sa Kanya. 여러분들 우리 신약 성경에 에베소서라는 성경이 있습니다. Nasa Biblia, sa Bagong Tipan, may aklan na tinatawag na Ephesians. 바울 사도는 신앙생활, 교회 생활을 굉장히 중요하게 여겼습니다. Itinuring ni Apostol Pablo yung pamuhay Kristiyano ay sobrang importante. 자, 구원받지 못한 사람들에게 가장 중요한 게 영혼의 구원입니다. Yung pinaka-importanteng mga bagay para sa hindi pa ligtas ay yung kaligtasan ng kanilang espiritu. 구원받은 성도들에게 제일 중요한 거는 하나님의 몸된 교회 안에 생활하는 게 제일 중요합니다. At para sa mga ligtas na Kristiyano, yung pinaka-importanteng bagay ay pananatili sa iglesia. 그래서 에베소서에 예수님 안에서 교회 안에서 그 안에서 예수님의 사랑 안에서라는 표현들이 무려 44번 이상의 기록이 되어 있습니다. Kaya sinasabi sa Biblia, sa Ephesians, sabi niya, sa loob ng pag-ibig ng Diyos, sa loob ng mga brothers at sisters, sa loob ng iglesia, binanggit niya more than 42 times. 잠언 18장 1절에 이런 말씀이 있습니다. Proverbs chapter 18 verse 12, sabi po diyan, 무리에게서 스스로 나뉘는 자는
자기 소욕을 따르는 자라 온갖 참 지혜를 배척하느니라. Sinabi diyan, yung mga hiwalay sa grupo, sila ay sumusunod na tukso sa mundong ito, sila ay sumusunod na maraming masamang bagay. 하나님의 몸된 교회를 떠나는 것은 말씀을 떠나는 것이 되겠죠. Yung mahiwalay sa iglesia ay mahiwalay sa salita ng Diyos. 하나님의 몸된 교회를 벗어나는 것은 은혜를 저버리는 행동인 겁니다. Mahiwalay sa yung salita ng Diyos sa iglesia ay mahiwalay sa biyaya ng Diyos. 교제를 떠나고 교회를 떠나는 사람들은 좋지 않게 표현을 하고 떠나가죠. Yung mga mahiwalay at umalis sa iglesia, palagi sinabi nila yung masamang bagay sa iglesia. 하지만 성경은 정확하게 그 사람의 삶을 지적합니다. Pero sinabi ng Diyos sa pangitan ng Biblia ng ganito. 무리에게서 나뉘는 것은 자기 소욕을 따르는 행위인 거다. Yung mga mahiwalay sa grupo, ito ay sumusunod sa tukso sa mundong ito. 사실은 본인이 교회를 떠난 것이 아니라 하나님의 은혜에서 제외된 것이라고 말씀드릴 수가 있습니다. Sa katunayan, siya ay hiwalay sa iglesia. Ibig sabihin, siya ay pinabayahan ng biyaya ng Diyos. 우리는 교회를 떠나면 전도를 할 수가 없습니다. Kung mahiwalay po kayo sa iglesia, hindi makapag-evangelize po kayo. 왜냐하면 하나님은 몸된 교회를 통해서 역사하시기 때문에 그렇습니다. Dahil kumikilos ang Diyos sa pangitan ng katawan niya, sa pangitan ng iglesia. 여기 앉아 계신 모든 분들은 이거를 기억하셔야 됩니다. Yung lahat ng dito, tandahan mo ito. 내가 만약에 교회를 떠난다면 나는 내 사랑하는 가족들을 전도하는 것을 포기하는 것이다. Kung ako ay nahiwalay sa iglesia, ito ay tumutukoy na sumuko ako ng evangelism sa aking mahal na pamilya. 여러분들 가족 전도를 포기할 수 있습니까? Gusto mo ba isuko yung evangelism ng iyong pamilya? 주변에 사랑하는 사람들의 영혼을 포기할 수 없지 않습니까? Imposible po yun. 하나님은 몸된 교회를 떠날 수가 없는 겁니다. Kaya ibig sabihin, hindi tayo dapat umalis sa Kanya. 바울 사도도 이렇게 말했습니다. Sinabi ni Apostol Pablo, 내가 남에게 전파한 이후에 도리어 버림이 될까 봐 두려워하노라. natatakot ako pagkatapos ipangaral ko ang ebanghelyo sa iba, ako din ay pababayaan. 천하의 바울 사도도 하나님의 몸된 교회에서 제외될까 봐 두려워했던 겁니다. Kahit si Apostol Pablo, yung dakilang apostol, sinabi niya, natatakot ako dahil kung baka pababayaan ako sa iglesia. 신앙생활도 철이 없으면 생각이 깊지 못하면 자칫 잘못하면 교회 나가기 싫다, 교회를 떠나야 되겠다 이런 생각이 들 수 있겠습니다. Kaya kung bata pa kayo sa pananampalataya, marahil maramdaman po ninyo na ako ay hindi dapat ako manatili sa Kanya, dapat umalis po ako. 하지만 여러분들 기억하십시오. 여러분들이 교회를 떠나면 그때부터 우리 가족은 지옥으로 직행하는 겁니다. Pero dapat tandaan mo ito, kung sumuko po kayo at hiwalay po kayo sa iglesia, ang iyong mga mahal na pamilya ay pupunta sa impyerno. 그리고 화면 보시죠. Tingnan mo sa screen uli. 그리고 신앙생활은 하나님께 기도하는 생활입니다. At yung pamumuhay Kristiyano ay pamumuhay na laging dumadalangin sa Diyos. 골로새서 4장 2절 Sabi po sa Colossians chapter 4 verse 2. 함께 읽어보죠. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. 기도를 Magpatuloy 항상 kayo 힘쓰고 sa panalangin 기도에 at kayo'y 감사함으로 magbantay na may 깨어있으라. pagpapasalamat. 기도를 항상 힘쓰라고 말씀하셨죠? Sabi po dito, magpatuloy kayo sa panalangin. 그리고 기도할 수 있음에 감사합니다. At sabi po dito, kayo'y magbantay na may pagpapasalamat. 그래야지만 깨어있을 수 있습니다. Kung ganon, gumising po kayo. 기도하지 않으면 영적으로 잠이 들어요. Kung hindi ka manalangin, matututok po kayo sa Espiritu. 감사 기도가 없으면 우리 마음속에 염려가 가득 차게 되겠죠? Kung walang papasalamat sa iyong puso, palagi puno na yung worry sa iyong buhay. 우리는 사실은 기도할 수 있는 자격을 얻은 Sa 사람들입니다. katunayan, meron po tayong yung otoridad upang manalangin sa Diyos. 여러분들 하나님께 감사하는 기도를 하셔야 돼요. Dapat manalangin po kayo tungkol sa iyong pagpapasalamat sa Kanya. 하나님 저를 영원한 멸망에서 구원해 주셔서 감사합니다. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil iniligtas niyo ako mula sa walang hanggang kapahamakan. 그리고 가족들에게 전도할 수 있는 기회를 주셔서 감사합니다. Maraming salamat po na ibinigay niyo sa akin yung pagkakataon upang ipangaral ang ebanghelyo sa aking pamilya. 마닐라 중앙교회를 주셔서 감사하고요. Maraming salamat po ibinigay niyo sa akin yung Manila Central Church. 이무스 교회 안에서 신앙생활 해주심을 감사해야 됩니다. Maraming salamat po na ibinigay niyo yung Imus Church upang manatili ako.
살아계신 하나님 말씀을 배울 수 있어서 감사하고요. Dapat magpasalamat po kayo dahil natuto po kayo sa Biblia. 경제적으로 부족하고 몸도 아프지만 영원한 천국에 참된 소망이 있음을 감사해야 됩니다. Dapat magpasalamat po kayo kahit mahirap sa iyong buhay at minsan may sakit po kayo, may pag-asa sa walang hanggang langit. 감사 기도가 생활의 염려를 이길 때 우리 마음속에 평강이 유지가 될 겁니다. Kapag nananalo ang pagpapasalamat sa yung worry sa iyong buhay, ang iyong buhay ay magbabago. 힘들고 어려울 때마다 하나님 힘들어요, 어려워요 이런 기도보다 하나님 감사합니다라는 마음으로 감사할 것을 계속 찾으면 우리 마음이 완전히 달라집니다. Kaya kahit medyo mahirap sa iyong buhay Kristiyano, kahit sa iyong panalangin na Panginoon, palagi ako ay may sakit, mahirap talaga. Kahit sa iyong ganitong panalangin, dapat magpasalamat po kayo. Sa pagitan nito, ang iyong buhay Kristiyano ay magpapago. 그리고 여섯 번째는 형제자매들과 서로 사랑하는 생활입니다. At ika-anim, yung pamay Kristiyano ay pamumuhay na namamahalan sa mga kapatid sa pananampalataya. 형제자매님들은 시기 질투의 대상이 아니죠. Yung mga brothers at sisters, hindi sila ay yung mga kaaway mo. 형제자매님들은 하나님의 사랑만을 줘야 될 그런 대상들이에요. Sa katunayan, dapat mahalin mo sila. 예수님도 말씀하셨죠. 서로 사랑하라. Sinabi ni Hesus Kristo din, magmahalan din kayo sa isa't isa. 그 사랑의 기준이 뭐냐면 Ano po yung katanggihan ng pag-ibig? 예수님께서 우리를 사랑하신 것처럼 우리도 서로 사랑해야 됩니다. Kagaya ng ibinigay niya sa atin yung kanyang dakilang pag-ibig, dapat magmahalan din tayo sa isa't isa. 자, 좌우로 앞뒤로 소나타 한번 해주시고 사랑합니다 한번 Pakiusa, 해보세요. ipakita mo yung heart sa yung tabi at sa yung likod. 사랑합니다. Pakiusa, sabihin mo, mahal kita, mahal kita. 예, 감사합니다. Okay, maraming salamat po. 그리고 신앙생활의 일곱 번째는 주님을 위해서 봉사하는 생활입니다. At ikapito sa aming pamahay Kristiyano ay pamumuhay na naglilingkod para sa Panginoon. 자, 우리 구원받은 이후에 주님을 위해서 봉사해야 됩니다. Pagkatapos ng ating kaligtasan, dapat maglilingkod po tayo para sa Panginoon. 그리고 하나님의 몸된 교회 안에 봉사해야 되고요. Dapat maglilingkod po tayo sa iglesia. 여러분들 가정 안에서 사랑하는 가족들 위해서 봉사해야 됩니다. At dapat maglingkod po kayo para sa mga pamilya mo. 그리고 구원받지 못한 사람들 위해서 봉사해야 At 되고요. dapat maglingkod po kayo para sa ligaw na kaluluwa. 이제는 우리 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드려야 At 됩니다. dapat ialay mo ang iyong katawan na isang handong na buhay. 그리고 우리 마닐라 중앙교회 이무수교회 성도들은 이걸 기억하십시오. At tandahan mo yung mga brothers and sisters in Manila Central 하나님의 Church, 몸된 Imus Church, 교회에는 손님이 있어서는 안 됩니다. yung iglesia, huwag dapat may yung guest. 우리 모두는 교회 안에서 주인 의식을 가져야 되겠죠. Dapat meron po kayong yung puso gagaya ng may-ari. 서로 사랑으로 봉사하고 섬겨주는 자세가 필요합니다. Dapat magkaroon po kayo ng ugali upang maglingkod sa isa't isa. 그리고 마지막으로 신앙생활은 천하 만민에게 복음을 전파하는 생활입니다. At yung pamuhay Kristiyano ay pamumuhay na ipinahahayag ang ebanghelyo sa lahat ng mga tao sa salibutan. 예수님도 말씀하셨죠. Sinabi ni Yesu Kristo, 전 세계에 있는 모든 사람들에게 복음을 전파하라고 말씀을 하셨습니다. sinabi niya, ipangaral mo ang ebanghelyo sa lahat ng tao sa buong mundo. 저희 한국 교회도 외국인 선교사님들을 통해 가지고 복음을 접하게 되었습니다. Yung Korean church pa din, narinig nila yung unang ebanghelyo mula sa missionary mula sa ibang bansa. 세월이 지나면서 교회는 성장을 했고요. At paglipas ng panahon, lumalago ang aming iglesia. 우리 이유한 목사님을 중심으로 해서 전 세계 모든 곳에 복음을 전하기 위해서 많은 노력을 기울이고 Kaya 있습니다. nagsusumika po kami upang ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng bansa sa kasentro ni yung Pastor Leohan. 우리 이 필리핀의 이 마닐라 중앙교회 성도님들은 그리고 온 교회 성도님들은 필리핀의 선교원들이 점점 많아지고 있잖아요. Yung mga brothers and sisters sa Manila Central Church, sa katunayan, ngayon may maraming mission branch sa buong Pilipinas. 우리 이무수도 보니까 그 선교원이 몇 개 있는 것 같던데요. At narinig ko sa Imus Church pa din, may mission branch pa rin. Hitasan. 히타산. Yung Hitasan mission branch, di ba? 네. 우리 여러분 주변에 복음이 들어가지 않은
작은 마을들이 바로 선교지라는 걸 기억하시기 바랍니다. Kaya dapat tandaan mo yung mga lugar nasa iyong tabi na hindi pa ligtas, sila ay yung mission lugar, kailangan ipangaral natin yung ebanghelyo sa kanila. 필리핀에 교회가 없는 곳을 위해서 기도하시고요. Pakiusap manalangin po kayo para sa mga lugar na walang iglesia. 필리핀 전 지역에 교회가 세워지기를 위해서 기도하고 수고를 해야 됩니다. Pakiusap manalangin po kayo at magsumikap po kayo upang maitatag yung bagong church sa lahat ng dako. 계속 기도하시고요. Pakiusap manalangin po 계속 kayo 전도하시고. mag-evangelize po kayo palagi. 그걸 위해서 할 수 있는 모든 노력을 기울여야 돼요. At pakiusap magsumikap po kayo para sa mission na ito. 거기에는 정성이 들어가야 됩니다. Kailangan yung sakripisyo, 거기는 우리의 마음이 들어가야 되고요. kailangan ng yung puso. 거기에는 많은 재물이 들어갈 겁니다. Kailangan talaga yung pera pa din. 그래서 선교가 이루어지는 겁니다. Sa pamagitan ng ganitong sakripisyo, maitatag yung mission branch. 자, 우리 전 세계에 있는 모든 형제 자매님들은 한 몸입니다. Yung lahat ng Kristiyano sa buong mundo ay isang katawan. 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. Sinabi po dito, humayo ka sa buong sanlibutan at iyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. 우리 남은 생애를 이 말씀을 순종을 하면서 열심히 전도하고 선교하면서 살았으면 좋겠습니다. Sana mabuhay ko kayo para sa yung mission na ito upang ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao sa mundong ito. 예, 기도하겠습니다. Manalangin po tayo. 하나님 감사합니다. Maraming salamat po sa Diyos. 우리를 구원해 주신 것을 감사드립니다. Napapasalamat kami na iniligtas niyo po kami. 주일을 맞이하여 하나님 말씀을 우리에게 배우게 해 주신 것을 감사드립니다. Nagpapasalamat po kami na nagkaroon po kami ng pagkakataon na matuto ng salita ng Diyos sa itong linggo. 남은 생애를 배운 말씀을 순종하며 살기를 기도합니다. Pakiusap, tulungan niyo po kami upang sumunod po kami para sa iyong salita palagi. 우리의 모든 남은 생애를 전능하신 하나님의 말씀께 의지합니다. Inaasahan po namin kayo sa iyong salita. 우리를 구원해 주신 예수님의 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Irinadalangin namin ito sa pangalan ni Yesu Kristo na iniligtas po kami. 아멘. Amen. 감사합니다. Maraming salamat po.